Welcome back to my channel! I want to introduce myself first to you. Hi! My name is Juliet Francisco. I'm a working mommy. I have a 12 years old smart girl. I'm 32 years old and I want to make friends with you. I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 ooh. Ngayon ko pa lang titiklopin ang mga short. Usually kasi, inuuna ko talagang tiklopin ang mga short naming mag-asawa. Nadadalian kasi kung magtiklop ng mga short. Tapos, after ko ring tiklopin, inilalagay ko na kagad sa lagayan ng asawa ko para di na ako nasisikipang kumilos. Ang lalaki kasi ng mga short niya eh. Weekly ako naglalaba at pinipilit ko ring tiklopin ang aking mga nilabhan kinabukasan. Pero minsan sa sobrang pagod at busy, di ko na rin magawang magtiklop kaya sa susunod na linggo ko na lang titiklopin kasabay ng mga bagong nilabhan ko. Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could. Nasa ilalim yung malalapad, gusto ko pantay. Kung ano yung nasa ilalim at kung ano ang nasa ibabaw, yun lang dapat. Kaya sa tuwing nagtitiklop ako, ganun lagi ang proseso ko. Break through. Ooh, ooh, ooh. I could find a way to break through, a way to break through. Hindi ako nagbabaliktad ng mga damit at short kapag nagtitiklop. Kasi para sa akin, just in case man na magdumi sa taguan, nasa loob lang ng damit or short yung dumi. Hindi hassle kung kailangan mo na itong isuot agad. Pwede mong baliktarin na lang, hindi na halatang madumi. If you want to know more how I fold clothes, just check my description box. Ipapasok ko muna lahat sa kwarto para kapag ilalagay ko na sa cabinet, nandun na lahat sa kwarto.
nagwawalis ako, binabalik-balikan ko talaga para sure na nawawalis ko lahat ng dumi. Excited akong gamitin ang bago kong tornado map. Share ko lang, ang original price niya is 2,399.75. Pero nabili ko lang siya ng 1,150. Tapos nag-iisa na lang yan. I'm so lucky that day. Hinahalo ko ang Zonrox Multi-Clean sa tubig. Ito ang ginagamit ko sa paglalampaso at paglilinis para sure ako na patay ang bakterya at germs lalo na sa panahon natin ngayon.
Ginagamit ko rin pang linis ang Zonrox bleach. Bigat na bigat ang asawa ko sa mga pambenta kong unan. Kaya itinulak niyang bigla yung pinto. Sana na-encourage ko rin kayong magtiklop at maglinis. Lalo na sa mga working mommy like me, alam kong napakahirap kunin ng time para maglinis. Yung tipong paglalaba at pagtitiklop na lang ang nagagawa natin kapag off. Minsan nga yung pagtitiklop, the next week ko na nagagawa.